Okay, magandang hapon po sa ating lahat. Habang po, kayo po ay nag-i-enjoy po dyan, nais ko pong magkwento po about just a very short love story of these two. Yeah, itong dalawang anak ko na ito. But first of all, nasaan na po yung mga magulang natin? Kung may nais man po akong i-congratulate po dito, gusto kong ibigay yung aking taus-pusong pasasalamat sa mga magulang po ng dalawang ito dahil napaka-successful po nila. Hindi po maaabot ng dalawang ito ang ganitong edad kung hindi po tama yung pagpapalaki po sa kanila and of course sa mga kapatid po nila. Sa totoo lang po si Jeff Diso dito, yung mga magulang po niya, mga tita po niya, mga tito niya, karamihan po sa kanila ay mga estudyante po ng aking mga magulang noong sila po ay elementarya sa Poblacion Central School. Ayan po. Samantalang ako naman na anak po nila, ako naman yung naging guro ni Jeff Diso dito. And of course, kay Mavic po, ayan po, nasaan si Kelvin? Kasi may special participation si Kelvin dito. Bilang pangalawang ina po nila, hindi lamang po ako nagsilbing ina ng dalawang ito, kundi tunay na kaibigan po. Sila po yung mga kaibigan ko, kasanggap ko po sa lahat dahil parati ko po silang kasama sa opisina. The Office of the Culture and Arts, nung ang opisina po namin ay doon sa may tabi po ng lagoon. Ayan. And yet, mayroon po kaming policy sa cultural group po namin. The name of our cultural group is actually the Cabuluan Performing Arts Guild. This is the official cultural group of the university. And I started this since 1995. Ouch. Di ba? 2019 na ngayon. And yet, I'm still here discovering talents. So, itong dalawa po, nagsimula po sila syempre sa pagiging magkaibigan. Pasensya na po kung since the very start po, puro sayaw ng sayaw, sayaw doon, sayaw dito, dahil nagsimula po ang pagmamahalan po ng dalawa dahil po sa sayaw. Hindi po sila naging magkakilala kung hindi po dahil sa kanilang pagsasayaw. Kaya nakilala po nila ang bawat isa sa Cabuluan Performing Arts Guild. Before this couple actually started their relationship, there was that one couple who actually asked me if they can have to continue the relationship, but then I said no. Kung gusto nyong ituloy yan, isa sa inyo may iwan, yung isa naman ay dapat umalis po sa Cabuluan Performing Arts Guild. So nung nalaman po nila ang polisiya na yan, natakot po sila dahil talagang bawal po ang relationship sa cultural group po namin. And yet, si Tricia po yon, and then yung isa, well, kasama kasi niya asawa niya eh. Ayan. So, sila po, nagpaalam sa akin, hindi ko pinayagan. But these two guys here, hindi po sila nagpaalam. Actually, mas nauna ang anak ko na na-discover niya ang relationship po ng dalawa. Pero tinago rin ng anak ko sa akin dahil alam niya na bawal. Okay? At inamin lamang niya lately po. Ayan. Nung nakita niya itong dalawa. But then, of course, dahil ang isang ina, mayroon po tayong instinct na tinatawag. Ramdam ko na po yung relationship nila, pero ayoko pong talagang pangunahan po sila. So, I actually observed hanggang sa, it's really God's will, nasa classroom, nasa opisina po ako ng social science, and then sabi ko, I have to go to my office. I really need to go there. And then, pagdating ko po doon, dahan-dahan po talaga akong pumasok sa opisina. And then, that's it. Ang nandun na kasama po nila, si Kelvin, sorry dahil mahina yung gwardiya ninyo. Nakatulog siya. Nagmamadali si Kelvin that time nung parating na ako, hindi niya alam yung gagawin niya. Kunyari, kumuha siya ng walis, and then, kunyari, naglilinis siya. But then, itong dalawa, nandun sila sa kwarto na kinaroroonan ng mga costumes po namin. Okay. And so,
Sabi ko, sinong nandyan? Una, dahan-dahan ako, pero alam na ni Kelvin na nandun ako, wala na siyang magawa dahil nandun na ako mismo sa pintuan. Pinakinggan ko ang conversation po ng dalawa. And that was the time wherein I've discovered na, so they really have a relationship. So doon ko po na-confirm, and then tinawag ko po sila. Naupo ako. But sad to say, the first time I asked them, alam po niyo si Jeff Diso? Sino yung naunang tinanong ko dito? Si Jeff. I asked him, sabi niya, do you have a relationship? Sabi niya, no, ma'am. Ayan, hindi niya inamin, kaya ouch. Napaka-ouch, so, di ba? And so, tinignan ko yung mukha ni Mavic. And then, I asked Mavic, Mavic, sabihin mo yung totoo sa akin, mayroon bang relationship? And she said, yes, ma'am. Okay? So, naniwala ako kay Mavic. Dahil nakatingin ako sa kanilang mga mata. So, nahiya ngayon itong si Jeff. And then, suddenly, kinausap niya ako secretly. And then, inamin nila. May rason si Jeff. Ayaw niya kasing mawala ang isa sa kanila sa cultural group. Kaya mas minabuti niyang maglihim, parang ikailan na may relationship itong dalawa. Okay? So, naintindihan ko po yon. But then, I challenged them. I will allow your relationship provided, okay? In the end, kayo at kayo pa rin. And yet, I'm very thankful dahil talagang sila pa rin talaga until the end. So, it's true that we really do have the so-called forever. And you're actually one of them. In our cultural group, I have already produced at least 5 couples of them. At ang pinaka-first couple po, successful din po sila since college, hanggang nagkatrabaho po sila, hanggang nakapag-ipon po sila, they got married, and that is Regine and Gringo. Okay? At may mga other couples pa rin po. At sila so far, yung pinaka-latest po ngayon na couple na talagang nagkatuluyan. So, they really are meant. Ayan. Ang dami-dami pa po namin pinagsamahan, yung pagsishare po namin ng mga secrets. Ayan. Sa totoo lang po, sila po yung first batch na nag-open po ako. Who am I? And what do I have? What kind of love life do I also have? So I share with them my love story, and they are actually inspired. But then of course, sa panaginip na lang, in our dreams, my husband is with us. Ayan. So I'm very thankful po dahil ang second home po nila, kung second mother po ako, second home po nila ay ang aming bahay. Very open po yung bahay namin na every now and then na may practice po kami, they usually stay in our house. At napakabait po ng asawa ko, ex-husband. Ayan, kasi wala na po siya. But then, kung nandito lang po siya, alam ko masayang-masaya po siya dahil mahal na mahal po niya ang Kabuluan Performing Arts Guild. And yet, I am very sad noong gumraduate na po ang mga ito dahil po sila na po yung third to the last batch na na-feel ko ang presence po ng Kabuluan. Kung kailan po, yes, pwede po bang tumayo yung mga members po ng Kabuluan, mga professionals na po. Kung ano man po yung achievement po nila, it's also my accomplishment. So I really congratulate all of you because you are all successful. And because of your passion po sa pagiging artist, being a singer and a dancer, yan po yung kinaroroonan po ninyo ngayon. At very thankful po ako. So kung mayroon man po akong kinagagalak po, ayan po, ay yung makita ko po ang bawat isa sa kanila na successful yung kanilang buhay. Well accomplished po sila. At syempre, yan ay dahil sa mga corona. Ayan. Thank you sa pagtanggap nyo ng mga corona coming from me. Every now and then, I really do have a work
sa oras na ito. Because tomorrow we will have the kick-off activity of our university 40th anniversary. Kaya lamang po, I have to prioritize this one dahil po ni minsan hindi po ako nilagay as second choice po ng dalawang ito. Text ko lang, tawag ko lang, nandyan na po sila kagad. Yan po ang Cabuluan Performing Arts Guild artist po noon na takot maka-receive lang ng text sa akin, nandyan na po sila lahat. So, thank you for that dahil pinakita ninyo kung anong klaseng mga artist kayo. Unlike what I have right now. During those years, advisor pa lang ako ng cultural group. Until naging coordinator ako. Until naging deputy director ako. But then, nung naging director na po ako ng university, hirap na hirap po ako sa pag-organize ng cultural group dahil hindi na po ako direkta na nakahawak sa kanila. But then how I wish that this 40th anniversary of the university, you will be with me in reorganizing the Cabuluan Performing Arts Guild. So kailangan ko yung tulong ninyo para mabuo po ulit ang ating mga dancers, the singers, and then the theater arts or the performing arts. I really do want to reorganize this one. Okay? So with your help, pasensya na po dahil gusto kong itodo po ito. Ayan. Dahil napakatagal po namin hindi nakita at nakasama at this is my chance to say thank you to all of you. Hindi lamang po sa inyong dalawa, yang mga nandyan din po dahil alam ko kung gaano po ninyo kamahal. You really do love dancing, singing, and I know you love me. Okay? And that is how I really do love you too. So yung mga kamalditahan ko, kasupladahan ko sa inyo, that is because I care and I love all of you. Yan. Kung hindi ko kayo pinapansin, kung hindi ko kayo pinapagalitan, that means you're nothing. Okay? So, maraming salamat po sa mga guests po na nandito. Itong dalawa po talagang nagsimula ang pag-iibigan dahil sa cultural group. At mag-e-end din po ang kanilang relationship sa pagsasayaw. Ayan. So sana galingan mo, Jeff, ang pagsayaw mo kay Mavic at nang sa ganoon magkaroon kayo ng maraming mga anak. Use your skills in cha-cha-cha, rumba, drive, those Latin dances. Kasi yun, yung mga dances na yun po ang magbibigay sa inyo ng mga anak. Ayan. Try to apply those skills that you have. Dahil may meaning po ang mga yan kasi. Kaya lang hindi ko na po sabihin dahil or else magiging seminar workshop po ito. Okay, and this is the... Alright. Kanina po, biglang dumating po si mayor po natin. So akala ko nga inaugural speech na ito. Okay? Ayan. So, para po sa mga ninang po na nandito, yan, in behalf of all the ninangs na nandito, okay, representing them, ayan. Para po sa amin po, mananatili po ako na magiging ina ninyo forever. I will always be with you. We will all cherish the love that we have. And then, kasi syempre, kaya iisa po yung anak ko dahil may rason po. At ang rason na yan ay kayo po. Ayan. Sila po ang mga nagsilbing mga anak ko po ever since the world began. So I love you guys. Thank you po. Nagtatago na si Jeffrey sa akin. Sa parents po ni Mabs at saka ni Jeffrey. Sa mga kaklase po ni Jeffrey, Ma'am Romary, sa lahat po ng mga ninong at tinangs, friends and families, magandang gabi po sa ating lahat. Bago ko po i-proceed actually, this is a revelation. I'd like to ask Amir and the president of the Gupan City Performing Arts, si Teacher Babylin, please join me here. Join me here para sabay-sabay tayo. Si Amir, I'd like to request Amir, please join me here. May revelation po ito. Katulad, kasi, sige, ganito yan.
Binibilang ko kasi yung time na nag-enroll sa PSU. That was 2009. So, binilang ko po 10, 11, 12. So, ibig sabihin, pumasok po sila sa Dagupan City Performing Arts 2012, ma'am. Dito nagsimula ang istorya na hindi ko talaga maintindihan. Eto. Hindi ko talaga iniwala ang inyong audition form. The audition form. Kagabi, nung tinawagan ako ni Mab, sabi niya, Sir Robert, please pumunta ka, pumunta ka. Ako naman kasi, since new administration sa city ng Dagupan, I need to prepare all my documents kasi I'm working now as the officer ng City and Culture and Arts ng City of Dagupan and assigned as doon. Anyways, hindi ko talaga alam kung paano ko sisimulan kasi sabi nga ni Mavic, Sir, mag-speech ka nga. Sabi ko, hindi ko nga po talaga alam. Naalala ko, nang dumating sila sa buhay ko. At kasalanan nito kung bakit ko siya nilagay dito sa harap kasi because of Amir. Kasi gusto ko i-build ang Dagupan City Performing Arts na nakatuto kami sa dance sport. Yung discipline ng Latin at saka ng standard. So bit-bit ni Amir si Mavic. Pa-check ng galaw ni Mavic. Nung makita ko si Mavic, sabi ko, potential. Sabi ko, let's train. You go for audition. Okay. Dito ka nagsimula, Mavic. Hindi ko talaga itong iniwalang yung audition form niya sa Dagupan. The Dagupan Dance Ability Artist pa to. Performing arts actually to. Talaga sabi ko, bubukuin ko talaga kayo ngayon. With me, si Ma'am Babylin, kasama nila to as president ng association ng club. She's now teaching din sa Eto kay Mavic. Wag naman daw. Audition form. August 7, 2012. Time. Ito yung nag-audition talaga sila sa Dagupan. Age. 21. Belated happy birthday. May 30. Belated happy birthday. PSU Lingayen. Dance Porte. Cultural dances siya. Dance Sport Esquaa. Ang in-audition niya actually, it's the Rumba. Napansin kanina ni ma'am, nasabi nga niya yung Rumba kasi, it's a Latin dance na, you know already, in-explain ko na yan sa inyo. Ito yung kasunod niya. Ito siya. Sa likod, sabi niya. Sabi ko sa kanya, why do you dance? Kasi lahat po kasi sila kumuha ng exam sa akin. After that kasi, kailangan ko silang magsulat kung bakit, gaano niyo ba kagusto yung pagsasasayaw. Kasi before kasi, pag if you were a dancer kasi, ang mga parents kasi, may konting apprehension na wala kang mararating. Parang hindi siya katulad ng ibang career. Ang kanyang career span, hindi ganun kahaba. Okay, sabi niya, I dance because I love to dance. Sabi ni Mavic. I want to share my talent to everyone. Dancing is my talent. That I want to improve. I want to know more about dancing, the different kinds of dance. Sabi ko sa kanya, who inspires you to dance? Sabi niya, my family, especially my niece and daughter of my brother. Actually, sumasayaw si Mavic, pero yung nasa isip niya, yung immediate family niya, yung kung sino ang pwede niyang tulungan someday. Ito yung nakasulat, sabi niya, to support whenever I have a performance. Smiley. Tapos sabi niya, ang highest aspiration niya ganito. My highest goal in life is to have a stable job, Mavic, so that I can help my niece. Sino mga niece ni Mavic? At saka nephew niya?
Okay, kung sino man kayo, napaka-importante kayo sa buhay ni Mavic. Kasi wala na siyang nasa isip, kundi ang tumulong, hindi nawawala sa kanya audition form. Sabi niya, I want to help them in their educational needs. And also to have, ito yung importante sa dulo at hindi ko siya naintindihan. And also to have a happy family someday. Ang dulo, sabi niya, kung naalala mo to, sinulat mo dito, sabi mo, and also to have a happy family someday, may naka-drawing na heart at may nakasulat na JB. Nakita mo to? JB. Hindi ko nga alam kung si... Ha? D. D. Kasi ang medyo minadali niya, hindi ko naintindihan. So sabi ko, sino si JD or B? Sino si JD? Kasi during that time, ito lang bit-bit niya eh. Ito lang. Ito ngayon. Guys, nag-audition siya ng August 31. Ay, hindi. Nag-audition siya ng August... August 31. Dumating yung September 1. Nung dumating yung petsang September 1, may dumating na isang Jeff. Bit-bit na siya ni Amir. Tapos sabi ko, bakit ka may bit-bit, Amir? Sir, di ba sabi nyo, gusto nyo dumami yung dancers nyo? So ako naman, dahil gusto ko talaga dumami yung mga performers sa performing arts, nag-audition siya. At ang in-audition niya talaga during that time, hindi classical dance, it's hip-hop. Nag-audition siya ng hip-hop na hindi ko naintindihan kung ano yung music. Kasi pinapili ko talaga sila kung ano yung audition nila. Nabunod yung hip-hop at saka isang traditional dance. Eto, nag-audition siya September 1. Ganun din. Nung makapasa siya sa audition, ganun din. Question. Why do you dance? Sa dulo na lang. Sige, sa dulo na lang. Sabi niya, my highest aspirational goal in life. Sabi niya, my highest aspirational goal in life is to dance all over the world. All over the world. I know that there is a lot of dancers all over the world, but I just want to show my talent and to entertain them all. Sabi ni Jeff, all my audience and be with my partner and be with my MMP. Napasal na naman ako kung sino na naman si MMP kasi hindi ko talaga naintindihan kasi ang katulad nga ni Ma'am Romary, number one ko talaga sa dance troupe is hindi talaga po pwede ang mag-sweetheart, ang magka-relationship kasi masisira talaga yung training. Hindi talaga po pwede. So, wala silang sinabi sa akin and I am so sorry to both of you guys. I am so cruel. I'm so rude and I'm so strict during that time. Nagstay sila sa bahay, pero yung training, bahay namin, tapos may dance studio sa baba. And I remember si Mavic, struggle siya noon. Kasi nag-aaral siya dito, nagtitrain siya sa Dagupan. There was a time na, sorry Mavic kailangan na ni Mavic magnegosyo para mayroong pamasahe. Sorry, Mavic, pero natuwa talaga ako sa'yo. Ay. grabe yung ano niya, grabe yung sakripisyo niya. Anyways, diretso tayo sa pinaka-finale. Dito ngayon kasama si Ma'am Romary sa part na to. There was a time
na in-invite ako ni Ma'am Romary na may show ang lahat ng mga performer, past dancers, pati yung mga newcomer. Tapos sabi niya sa akin, Sir Robert, please, punta ka dito, i-check mo sila kasi magpe-perform sila the following day. So eto ngayon, dumating naman ako, isang tawag lang niya eh. So lahat ng mga performers nandun sa stage, nagpa-practice sila. Tapos, nung matapos na curtain call na, sabi ni Ma'am Romary, sit beside me kasi nakapatay yung ilaw sa amin sa likod. Ang makikita mo sa stage, sila, mga performers, sila. May kulang sa dancer niya. May kulang. Naalala niyo to, Mabs? May kulang sa dancer niya. Sabi niya, where is Jeffrey? Gumanon siya. Tapos sabi niya, where is Mavic? Gumanon siya. Ang dalawa, after ng rehearsal, lumabas ng stage. Ako nandun sa harapan, pero hindi nila kita kung sino na sa harap. Anong time na yon, si Ma'am Romary said something na talagang ikinasya ko ng moment na yon at doon ko talaga nalaman. Tapos nung paalis na ako sa dugout, thank you, Mavic. Ang sabi lang nila sa akin, sorry talaga sir, during yung training namin, hindi talaga namin pinapaalam. At saka ayaw namin na maghiwalay. Ayaw namin na mawala sa isa't isa. So kinakaya namin na hindi kami magkibuan. Kinakaya namin na hindi kami, kung gaanong training na nakikita ni Mavic at ang training ni Jeff, hindi ko alam kung paano nasasaktan si Jeff. Pasensya talaga. Kasi it's part of the training talaga yun eh. Pero nung nagsabi na sila, after we went to Dolores, Quezon, perform out there, outside, saka lang sila nagsalita sa akin. And salute ako sa inyo guys. Palakpakan nyo naman yung dalawa. Pinanindigan talaga nila up until this time. Salamat. Naging example talaga kayo sa mga sumusunod sa inyo. Kasi pinanindigan nyo talaga na tapusin yung pag-aaral, be a better artist you are. Thank you for that. And I am so sorry kasi naging stricto talaga ako sa inyo. And that's for your own good. Thank you, Mavic, and thank you, Jeff. Again, palakpakan niyo po yung Newell, and thank you very, very much. Thank you, Amir.